Hello guys, welcome to my channel. Ayan, going work na si Inday Becolar. Ayan, papakita ko sa inyo yung aming kalye. Ayan. Na siya, nililinis na siya guys. Ayan, pero yung iba hinayaan na yung alam nila sa kotse nila. Ayan. They have more basura. Ayan, ito yung kalye namin guys. Pwede na siyang lakaran dito sa gilid, but madulas siya. Pa rin makadaan yung kotse kung mahina-hina yung kotse. Yan. Punta na si Inday ng work. Mas madulas siya. Mas madulas. Ayan. Sinusubukan na siyang oh my god, madulas. Sinusubukan na siyang alisin niya. Sa gitna. Tumigas na. Careful. Guys, may bus na. Basa na dumaan. Ayan, kotse ni Papi. Marami pa rin ice guys. Ang basura, diyan mo basura. Dahil walang naghahakot ng basura ilang araw na. Dito ako sa gitna dadaan guys. Wala naman masyadong sasakyan. So dito ako mas malinis saka hindi na siya madulas. Ayan. Bihira pang may nakasasakyan na dumadaan. Kasi main road ito guys. This is Calle Alcala. Mahaba to hanggang airport ito. Tapos din hanggang haba. Ayan. Nako. Ay kabila. At least may nadadaanan. Madulas pa rin. Mas madulas dito sa gilid kasi. Hala. Nag-i-slide. Maraming nag-i-slide. Guys. Nakita ko sa TV kagabi. Balita dito. Tapos binalita din sa Pilipinas na dito, patrol. Binalita kagabi. Ayan. Tapos isang friend ko or classmate ko nasa Canada. Nagis na pala dyan sa inyo. Sa amin mahina lang sabi niya. Shout out sa kaklase ko doon sa tumatawag pati siya, hindi ko sinagot kagabi kasi lalaki andyan si Ray.
Sinabi ko na ka-class. Tumatawag. Nag-message na tapos tumatawag pa. Siguro makikipagkwentuhan. Ay! Ayan. Naglalakad ako sa ice, guys. Kasi mas madulas dyan sa walang ice. Pag basa-basa, madulas ka man. Masarap matulog kasi malamig pa rin. Super lamig. Hindi ako nakagwantes. Pag pumapasa ko, hindi ako nagugwantes, guys. Kahit malamig. Ayan, may bus na rin. May mga ilan-ilan na sasakyan, pero karamihan hindi pa rin makadaan yung mga sasakyan. Kaya yung metro train dito is punong-puno, as in kagabi, kahapon, daming tao. Punong-puno kasi syempre yung iba magtrabaho na Lunes, kahapon. Ayan. Ayan. Mga gilid-gilid wala na. Inalis na nila. Ay, kuno ka. Ma-slide pa ko. Mas madulas yung tubig. Hindi ko alam kung bakit. Mabuti pang sa ano kadadaan. Madulas, grabe. Ito, basa-basa. Madulas yan, guys. Kasi may yelo eh. May yelo pa siya. Yun ang mahirap. Mas maganda kapag maglakad sa yelo kaysa ano. Kaysa dyan sa basa-basa ba. Dito na lang. Sura. Kakahingal. Nagmamadali ako, guys, pupunta sa trabaho para akong siniso, pero wala naman akong sipon.
Iinit siya guys, iinit siya ngayon. Magandang araw, mainit pero malamig as in. May araw ngayon but malamig. Malamig pa rin. Super lamig. Hindi siya mag-snow. May araw siya ngayon. Pero may bus. Padating yung bus. Ito, kabila ko. Sa gitna ako guys. May bulay niya ako. Pasensya na kayo guys, expression ko talaga, bulay ni Apo talaga. Ayan. Kapit na ako sa trabaho ko. Kung hilaw na yung ano ko, kamay ko, ang lamig-lamig na. Kasi naninigas na naman. Ayan. Ayan, ayan. Sa likod. Ayan. Dito na ako sa trabaho ko guys. Ayan. Thank you guys sa pagsama sa atin sa paglalakad. Ayan. Pinakita ko ang resulta. Stress na. Stress na guys. Stress na. Kumakain na. Ayan. Thank you sa pagsama. And shout out sa inyong lahat. Thank you, cakes and everyone. I love you all. Thanks for watching. Bye-bye.